Hi guys, welcome back to my channel. Nagpalit ulit ako ng skin, which is si panaginip nyo ka, si Dream. Nag-i-start na naman tayo sa Ice. Ilang beses ko siya pinapractice guys, pero I think this is the perfect skin for this snow biome. Ice ba to? Snow. Basta may snowman siya na may carrots pero wala siyang buhok. Hindi na kompleto si snowman. So rank natin guys is unlimited skin. Limit. So sa mga nakakita ng bug daw sa Roblox, mag-create ako ng bagong account. Pag natapos ko to, ibig sabihin lucky skin si Dream. Kung hindi, I'm pro. Joke lang. So yun guys na. Focus. Joke lang. Please subscribe to my videos for more channels. Joke lang. Yun. Kasi shit, mukhang hindi ko to matatapos. Sneaky. Shit. Holy shucks. Mother of George not found. Missing ata siya guys. May skin din ako ni Bad Boy. Hello, bro. Ay, shit. Munti ka na dahil sa ulong to. So, mukhang lucky skin si Dream. O, hindi ako nahulog ni isa man. Oh, no. Char. Yeah. Lucky skin si Dream guys. So, yun. Follow the rail. Tama naman joke lang. Shit. Ang kailangan dito is mag-sneak. Pero kung ayaw nyo, di wag like this Basta wag kang matakot tumawid guys. Katulad ko. Shit, what the heck? Pabalik ba ka? Stage 5. So, papunta tayo dun. Sa lahat talaga ng block na ayaw ko is ito, invisible. Tapos yung ice. So, let's go guys. Alam ko din to kasi natapos ko na din siya. Hehe.
sticky situation yan guys. Hindi tayo nag-fail dahil din sa blocks. Kung gusto nyo nga palang mag-join dito sa parkour na to, then give me your gamer tag, bruh, or else nanggigigil ako guys. Mukhang pangit yung skinny dream. Joke lang, idol ko pa rin yun. Peace. So yun guys, no, mag 7 minute na lang siguro. Nandito pa rin ako banda. Gagawa ako ng server sa putek naman sa Minecraft PE. Papalitan ko na tong beta. Pero pag pinalitan ko to, nandun pa rin yung parkour. Kasi ay gagawin akong masama. Joke lang. Something basta bagay-bagay. Joke lang, bro. Oh she. Yun. Ayaw ko nga pala dito sa part na din to guys, kasi naiinis ako sa flower. Joke lang. What? Wait lang, ano yung mali dito? Gusto ata na ng away. Sana hindi ako maulog. Tech. So yun guys, no, sabi sa inyo 7 minutes nandito pa rin ako. I can see the future. Joke lang. So nakita ko nag follow and heart si mama guys sa TikTok ko. Void Demon 0, please follow me and kill the beast. Joke lang. Save them for more honey or else what? 1 like for 1 finish the shit. Please give me 1 like and subscribe and click the notification bell kasi namimiss putik. Yeah, what na be. Feeling ko nanggigigil na ako kay Jollibee guys, kasi hindi na ako nakakain nun. Joke lang. Puro kasi ako honey. Joke. I think lalagyan ko to ng part 3 guys, kasi mukhang hindi ko siya magagawa ng hindi lumalagpas ng 20 minutes. Shit. You saved me. Sana all lang si save. Wait lang, ang liit pala.
Dapat pala sprint lang. Sprint. Parang sa ML sprint. Pag malapit ka nang mamatay. So yun na guys, lalagyan ko to ng part 3 kasi rest in pieces na tayo. Rest in pieces. Wait lang. May daanan ba dito? Let's see. Ang laking bubuyog naman ito. Buyog ba to? Ay, hindi. Beehive. Tas maliit lang ako, no? Lalaki ng tusok nun. So, aayusin ko na, guys. Hanggang dito lang yung kaya kong part. So, peace. At least lagpas ako ng 2 biomes, di ba? Yeah. Bye guys. Please subscribe for more video like this or the next 5 seconds my tarantula will jump on your face like this. Ouch. Ah, cute. So, gagawa ako ng server pero di ko alam yung pangalan. Nasabi ko na yun sa isang noobs only daw. Pero hindi ko alam kung yun yung ipapangalan ko. Kung gusto niyo sumali, edi nice. Gagawa din ako doon ng mga bahay. Katulad nitong malaking to. Yeah, look at that big boy. Joke lang. So, speedrun natin yung 13 minutes na yun. Wala na, fail na agad ako. Pablo. Pablo. Bro. Dito din ako na-stuck dati. Kasi sticky situation nga eh. Kulit mo rin eh. Joke lang. Just give me the honey block or I will kill you. Yeah. Ganun ang gagawin ko doon. Pero bago yon, kailangan nating dumaan dito kasi trip nitong bee na to, Queen Bee ba yan? Siya lang yung nasa bahay. Siya lang ngayon nasa bahay. So parang siya yung Reyna dito guys. Kasi gusto ko lang siyang tawaging Reyna ko. Diba guys, nakaakyat ako? Salamat sa pag-suporta. Please subscribe for more pollen. So, alam ko din to guys. Uy, na-speedrun ko ba yung 14 or not? Hindi ata eh.
Pam, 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 pam. Shit. I think I can't make this. Yeah, I can't make the jump. So, naglalaro yung kuya ko ng Minecraft, pero dinilit niya kasi nahihilo daw siya. Nahihilo. Hindi kasi siya maano sa VR. Pero naglalaro ng COD. Right, bro? Stupid lantern. Light lantern. Bro. Poste lang yan eh. Na may torch. Daling ko na. Tapos aapakan mo yung torch no. Ang lupit, di ka napapasok. So, kung dadaan ka dito, dapat sa straight. Para talagang hindi ka mahulog sa maling heart ng tao. Joke. Shit, holy shucks. Ay, ang bobo ko. Ito pala yung dapat. Yung pupunta ka dito tapos ang saya ko, grabe. Remember me. Tanga pa tumalan. Flower din nga pala yung pangalan ang pupo. Ginagawa mo. Name Tulip. That's me. Di ako void. Kasi si Microsoft ang nagpilit ng pangalan ko. Tulip ba to? Tulip ba yun? Bulaklak lang yan sa atin eh. Joke lang. Tulip ginagawa mo. Nandito na tayo sa stage na ayaw ko. Kung saan kailangan ko magmadali kasi malapit na naman mag 20 minutes. At ang laki ng gigabyte na kailangan ko para lang ma-upload do sa YouTube. Ang galing. Yeah. Pero nagdi-delete naman ako ng 500 screenshot at 80 video, bro. Joke lang. Hindi naman ako kaganon mag screenshot. Diba ang noob ko? So, I think this is it for now. Wait lang. Sana yun? Rest in peace, joke lang. Yeah. Please subscribe to my channel. Tinan nyo to. May kamay yung pet ng avatar sa Minecraft, guys. Ha? Umaakit yung pet natin. Yeah. What the heck? What the heck? Reverse. Ten.
Ten, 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 and ten. Ten, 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 and ten. Hala! 20 minutes na. Bye-bye. Please subscribe to my channel and click the notification bell for more fail videos like this. Peace out.